What's up guys? We're here again to cook. Parang tinolang or tinola nilagang manok. I don't know which is which. But anyways, yung lulutuin natin, may ingredients tayo. You will see. Watch out. Half kilo ng chicken, isang sayote, isang buong garlic, isang buong luya, isang buong sibuyas, at saka 3 pieces of chili, tapos isang buong repolyo, cabbage, and oil, black pepper, patis, tsaka salt, and we will begin. Una, ilalagay natin ang sibuyas. Sabi niyo po. Ilalagay natin yung matunog ng garlic. Sibuyas, ilalagay natin. We saute it. Is it saute? Saute for a couple of minutes. Seconds. Couple of seconds. Yan yung assistant ko. Sexy, oh. Wow. Sexy na assistant. Sige, ilagay mo na yung garlic, ma'am. Para hindi tayo maaswang dito. Pang-antay aswang. Maraming aswang sa Dubai. Nangangaswang. Nangangaswang. Hindi pala aswang. Nangangaswang. Marami. Lagyan natin ng maraming ahos. Ang daming bawang. Hindi na mararamdaman yung mama. Dapat nilagay mo na lang yung instruction sa akin. Ay, lalagay ko naman. Hindi ka na magsalita. Yung masalita ko tapos may mga maglalabas-labas. Hintayin natin na magba-brownish yung bawang para ready natin ilagay yung ginger. Pwede mo nang ilagay yung ginger. Ipabrown yung garlic. Sabay na yan sila, no? Hindi, mamaya na ito sa bowl. Na ginger, i-slice nyo lang na pahalang length one. Ang garlic, onions, saka yung Dami mong garlic, ang dami mong ginger. ito lang mo. Basta lahat lang. Ganda yun. Masustansya parang Sabay na ito. nangangamoy niya, mga kapatid. Kinuha na ng asawa ko yung chicken. Kasi babae yan, chicken. Kung lalaki, chicken. Lutuin natin yung chicken for a while. Hanggang mag-brown siya. Wala ang luto. Bago may ilagay lang. Medyo mag-brown. Brown.
couple of minutes. Lagyan natin ng pepper. Sarap maraming pepper. Tikotaki. Ilang patis yan? 1 tablespoon. Kasi itong luto. Bago-bago ng pagkain. Wala nang dugo. Lagyan ng water. Oh, nilagyan ng gulay. Okay. Nalagyan ko natin sa sayote and the chili. Ang kulok. Tapos lagay yung kamo. 5 to 10 minutes na kukulo para matapos na yung gulay na. Nilagang manok na tinoma.